Get there now. Dikit na lang yan, ha?
Ito ho naman kasi sabi niyo, ipinaliliwanag ninyo, hindi naman ito mahirap intindihin eh. Di ba? Tama ka, sir. Hindi mahirap intindihin kung talagang ipaunawa at ipaintindi, lalong-lalo na, ito po yung sinasabi ko na ako ho ay inibitiro din ako, na kung binagitan nila yung 4Ps na programa na napakaganda para sa mahirap na tao, di ba? Mm-hmm. Pero yung ating public transport na nagsiservisyo sa mga trabahador na gumubuhay ng ekonomiya, bakit hindi malagyan ng tamang budget itong servisyo publiko na public transport modernization program? Yan o yung matagal ko nang kinu-question na mayroon namang kaming buwis sa gasolina, krudo, langis, baterya, gulong, spare part. Huwag nang galawin po yung road user tax. Kaso hindi naman ho nila ginawa dahil nga, So ano ho ang, kayo po, ano ho naiisip po ninyo na maaari yung gawin kung meron man po, ano ho, dito nga po ngayon sa mismo na ang LTFRB sinasabi na yung mga sa Metro Manila po 266 routes ang papayagan daw po dito sa marami-rami ito. Kumbaga po yung mga nag-consolidate di ba? Okay, tuloy lang kayo pero yung mga hindi sumunod sa kanilang deadline ito papayagan bumiyahe pa rin. Alam mo, sir, teka, ako hindi naman po sa pagbubuhat ko ng sariling upuan. Alam mo naman nung nandun sa TNM. Ako po ang kauna-unahan na nag-modernize ng air condition na jeep.
sa Makati. Sen Khang kani siya, sen Apple tong. Era, ginawa namin. So lahat po yung era dyan na walang gastos ng gobyerno sa akin, bigay sentado. Kaya ako, hindi pa ako nagdudulong-dulungan kung